tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. It's time for SPG, as in Super Bacchanal Secret File. Natikman ko ang P ni Tita. Hi, DJ Rocky. Solid fan mo ako sa iyong programa sa Love Radio at podcast sa Spotify. Huwag mo sanang ipagkait sa akin ang pagkakataon na ito na maikwento mo sa ating mga kabisyo ang wholesome kong kwento. Promise, wholesome. Itago mo ko sa pangalang Anthony. At ito, ang aking SPG. As in Super Bacchanal Secret File. Mauuna na ako sa pag-amin. Hindi ko sinasadyang magkasala sa girlfriend ko. Dahil habang kami pa, nakatikim ako ng iba. Yes, DJ Rocky. Nakatikim ako ng P ni Tita. Si Tita ay mama ng girlfriend ko. Itago natin si Tita sa pangalang Tita Maris. Si Tita Maris ay 20 taon ang agwat sa edad ng girlfriend ko. Nakaedad ko lang naman. Mataas naman ang respeto ko sa kanya. Kaya kapag may gusto siyang ipagawa o ipatikim sa akin, hindi ko siya kayang tanggihan. Lalo na noong utusan niya akong tikman ang kanyang beef. Isang weekend, nagkaroon ng company outing si girlfriend na itago natin sa pangalang Jella. Malas lang. Kasi, hindi siya pinayagang isama ako. Kaya naiwan akong mag-isa. Nasa bahay lang. Tapos, biglang nag-ring yung cellphone ko. May tumatawag. Tiningnan ko kung sino. Aba, si Tita Maris. Sinagot ko yung phone call at nag-usap kami. Sabi ko, "Hello Tita, good morning." Sagot ni Tita, "Hello Anthony,
Iho, total wala dito si Jella. Daan ka naman dito. Wala kasi akong ibang kasama. Punta ka naman at may ipapatikim ako sa'yo. DJ Rocky, biglang nagtayuan ang mga balahibo ko sa mga sinabi ni Tita Maris. May ipapatikim daw sa akin. Kaya mabilis akong nag-ayos ng sarili. Naligo, nagdamit ng maayos, nagpabango. Parang si Jella ang kikitain ko pero hindi. Mama niya pala, si Tita. At may ipatitikim daw sa akin. Ano kaya yun? Hindi na bale. Nakakahiyang paghintayin si Tita kaya binilisan ko ang pagpunta sa kanila. Less than an hour, nakarating ako sa bahay nila. Sinalubang ako ni Tita. Sabi niya, "Anthony, buti nakarating ka kaagad. Alam mo, nagluto ako. Hulaan mo kung ano." Eto clue. It starts with letter P. Sumagot ako. Ano kaya yan, Tita? Pochero? Pata? French fries? Sige na nga, Tita. Sirit na po. Sumagot naman si Tita. Ikaw talaga. Ano? P as in pasta with oyster and shrimp? Tingnan mo naman. Oh, presentation pa lang. Mukhang masarap na. Oh, sige, tikman mo na. Ikaw mag-judge kung masarap nga. Pag nasarapan ka, magbebenta ako sa office mates ko next week. Binigyan ako ng Tita ng isang bowl ng kanyang pasta. Tumikim ako at sobra akong nasarapan. At hindi ko na namalayan. Naubos ko na yung buong bowl ng pastang niluto niya. Tuwang-tuwa siya sa akin kasi na-appreciate ko yung niluto niya. At sa sobrang saya niya, naglabas siya ng whiskey na mataas ang alcoholic content. Sabi niya, inom daw kami. Bored daw kasi siya. Kahihintay kay Jella. Kaya ayun. Nag-inuman kami. Ilang shots pa lang ang nainom ko ay tinamaan na agad ako. Si Tita Maris naman, ibang-iba kapag nalalasing. DJ Rocky, naghuhubad si Tita. Hinubad niya yung damit niyang pang-itaas. Naiinitan daw siya. Hindi na ako nakaiwas ng tingin. Nakita ko siya na may suot lamang sa pang-itaas ng bra. Kahit hilong-hilo na ako, kitang-kita ko yun. Naramdaman ko rin na parang hihimatayin na si Tita sa kalasingan niya. Kaya with all my strength, inalalayan ko si Tita papunta sana sa kwarto niya. Pero hindi na kami umabot sa kwarto. Napahiga kami sa kusina. At nadaganan ng 2 hita ni Tita Maris ang ulo ko. Sa pagkakadagan niya sa akin,
dahan-dahan siyang umupo sa dalawang balikat ko. At malamang dahil na rin sa sobrang kalasingan, ay hinubad niya ang kanyang underwear. Kung kaya't nakakuha ako ng bird's eye view sa kanyang lumantad na mahiwagang pee. Na sumasagi na rin sa matulis na bigote at balbas ko dahil kakashave lang yan kanina. Hindi ko makalimutan ang dalawang salitang binigkas ni tita habang nakaganon siya sa akin. Sabi niya, "Shocking it!" Wala na, DJ Rocky. Nag-merry-go-round ang dila ko sa pi ni tita. At panay naman ang hawak ng mga kamay ni tita sa kanyang dalawang bulkan. Grabe! Sa sobrang sarap, nakalimutan kong girlfriend ko pala yung anak ni tita. Aayaw na sana ako kaso bigla niya akong sinabunutan. At pinapasok palalo niya ang mukha ko sa kanyang pi. Wow! At natapos nga ang pagpapatikim niya sa akin. Pero sa totoo lang, DJ Rocky, ay nagilty ako sa nangyari dahil sa pinagawa niya sa akin. At ang huling billing niya lang sa akin pagkatapos noon ay, "Anthony, never tell Jella what happened between us. Never." Ang naisagot ko lang ay, "Okay po, tita." But deep inside, alam kong hindi yun dapat nangyari. Kaya ngayon, I am forced to hide that big secret with Jella, my girlfriend. Kaya sa secret file na lang na ito, ako hihingi ng tawad sa kanya. Jella, I am so sorry. May nangyari sa amin ni tita. Napasubo ako. Literally. If ever you find out, sana mapatawad mo ko. Mahal kita. Nagkasala lang ako. And that, DJ Rock, is my biggest and darkest SPG secret. Ang ipinagtataka ko lang, pag nagkikita kami ni tita sa bahay kasama si Jella, it's as if walang naganap sa amin that weekend. Ganun ba siya kagaling umarte na parang wala lang? Ang lakas ni Tita Maris, pang best actress. Maging best actor din kaya ako sa pagtatago ng katotohanan. Merong tikimang naganap between us ni Tita. Sana nga no, hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat sa pag-ere. Muli, ako si Anthony. At ito, ang aking SPG, as in Super Packener Secret File.